Preparing for live stream po ako ha. For a while. Sandali, saan napunta yung aking cellphone? Coach Ding, Tolentino, and Coach Chris, ready kayo ha? Kung may ma-share kayo, few sentences lang Yes. na pwede nyo ma-share. Oo nga, tama. Or habang nagpe-prepare si Mentor V, no? Again and Yeah, again, sa lahat ng mga oo. guests natin dito sa loob, no? Especially yung mga nag-attend ng Power Zizel natin, if you have something to say, kung ano po yung take away nyo doon sa Takeaways. training natin, no? So, pwede po kayong magsalita, pwede po kayong mag-raise ng hand para mai-ano po namin, maipasok po namin kayo or ma-invite po namin, ma-add namin kayo as panelist po. This is Okay, open Coach. for everyone. Okay, Coach Demi, Coach Dance, inad ko na kayo as co-host. You may add those who are who wants to be part in this podcast. Okay po. So we have here Okay. Coach Chris Castillo. Sige, Coach, pasok. Ayan po. Sumulit muli. So good evening sa 122 guest natin na nandito po sa ating pong podcast at sa lahat ng mga nanonood sa atin dyan sa Facebook world. What a pleasant night to each and every one of us. So grabe, we have a fruitful, powerful, very recharging, very, very, very igniting, okay, event conducted last January 18 and 19. So congratulations to Live Good Philippines dahil tayo po ay isang taon na sa Philippines. Ako po ay mag 1 year na rin this coming February 10. And praise God. To God be all the glory. Kakaiba po ang nangyayari. Can we please shout out? Bigyan naman po natin ng clap-clap emoji ang Live Good Philippines Dream Makers Worldwide. Grabe! So, alam nyo ba na ang Dream Makers Worldwide ay nanganak ng pagkadami-daming mga team, no? Na grabe. So, nakaka-inspire po talaga yung event. So, since hindi po lahat naka-attend sa mga coaches, the topic that we are going to impart to them for tonight is mag-share tayo, no, ng ano ba yung mga bagay na na-learn natin. So, the title of the event actually was Power Zizel. Okay, Power Zizel. So, hindi ko na to patatagalin. Buti thank God na bumalik yung aking boses. So, alam nyo ba yung Amen. first day namin, it was a whole day event na it turned out to be very, very successful. So, marami pong mga nag-share doon ng mga diamonds, okay, ng mga top leaders. Ano ba yung mga topics na pwede nating itanim sa ating mga puso't isipan para yun ay magsilbing binhi, no? Magsilbi pong fertilizer, okay? So, to let the plant grow, kailangan po nating i-nurture, kailangan po natin yan alagaan, kailangan po natin yan diligan, kailangan po natin yan lagyan ng mga fertilizer. So the same thing also in our business na ang dami-daming mga topics like the 90-day game plan, we have the topic on commitment, the philosophy of a network marketer, the loss of success. So we also have the future and the awareness, na in the future, how do we see Live Good in the next 5 to 10 years, and of course, no, yung power power sharing na ginawa na sa atin ng ating Crown Diamond. So doon po sa coverage ng ating pong Power Zizel, magtatawag po ako sa mga coaches na kasama ko ngayong gabi kung ano po yung mga topmost na baon, no, na nag-strike sa heart and mind nila, na nag-drive sa atin, sa bawat isa sa atin na siseryosohin ko na to. Bad trip na ako. This time around, hindi ako papayag hanggat hindi ko talaga to na ilalagay to the next level of success. So, I know that all of you are very, very excited. So, raise hand lang po tayo yung mga gusto mag-impart, no? So, ayan, sa mga coaches, Coach Dance, Coach Demi, and Coach Jericho, ayan, handa na po ba tayo? Woohoo! Yes! Grabe! Handa na! Wala lang wala lang ambush interview ng ng Huwag na yun. na-ambush ako doon. Okay, ibang katanungan Wala yun. Sa event lang nangyayari po yun. Pagka ganito, gusto ko lang Sa ganun. banding lang, sa banding. Banding lang Oo, po yun. pero alam mo sa totoo,
napaghahalata tuloy kung ano talaga yung ninanasa. Grabe, the abundance of the heart, the mouth speaketh. Yeah. Nagulat ako doon, pati sa sagot ko, nahiya naman ako. Pero, di ba, Abangan mo yung Coach B yung sa iyo one of these days. Yeah, pero pag alam mo, nag-edit hayaan mo na, nagpapakatotoo lang. naman, tama. Yes, why not? Tama. Okay, yung iba hindi nila nagigets ano tong ating mga Yes. pinag-uusapan. Mamaya na lang Isang po. aabangan pa nila. Okay. So, ayan. So, gusto kong tanungin muna, ladies first, no? Yeah. So, Coach Dance, our upcoming diamond na hopefully ma-shoot nitong January, if not by February, claim na natin yan, Coach Dance. Woohoo! Yes. So, tatawagin ko na po ang isa sa ating mga top leader, the founder of Phenomenal Lion 77, our platinum on a diamond run, Coach Dance Cordero. Coach Dance, ito ang tanong ko sa'yo. Sa mga topic na shinare sa atin last Power Zizel, what is the particular word, no, na nag-strike sa heart and mind mo na drives you to be more decisive, no? To be more determined na I have to make it the soonest possible time. Take it away, Coach. Yan. Okay, good morning. Good morning sa ating lahat. Good evening sa lahat. Worldwide tayo Kaya good evening, good morning tayo. Anyways, ang dami nating takeaways Ang dami kong takeaways doon sa event na yon. Maghapon siya pero hindi tayo nainip. Hindi natin napansin yung oras, no? Sa ganda ng mga trainings and talagang super worth it. Kahit nga maningil sila ng 5,000 sa event pag mga ganong trainings, hindi natin yung pwedeng mabigyan ng price. Kasi yung learnings natin doon are true, priceless talaga. But for me, mag-mention ako ng ilan, sa mga talagang tumama sa akin. Yung isa doon, yung principles of building your network kay Coach Ferds. Sabi niya doon, yung isa sa mga line niya doon is that it's not what happens that determines your futures. 'Di ba? So, sa akin nakaka-relate ako doon kasi akala ko noon wala na akong pag-asa na makabangon. Akala ko noon hindi na ako makakakita ng isang opportunity na makakatulong sa akin para ma-redeem yung pangalan ko sa daming mga nangyari. Okay, na challenges na sa finances, sa mga desisyon before. Totoo talaga na hindi natin pwedeng isipin na porke failure tayo before, iisipin na natin failure na tayo for the rest of our life. So, na-realize ko din tama yung isa sa nabasa kong book way back na yung failure is just part of being na mas magiging matalino ka sa mga susunod mong gagawin. Kasi wala namang naging successful na tao kung hindi ka muna nag-fail, diba? So, how many failures ba yung pinagdaanan ng isang multimillionaire, okay, na mga businessman bago yan naging ganyan? Yung future, ang nakikita lang natin sa kanila is yung successful na sila, pero hindi natin nakita kung ano yung mga pinagdaanan nila. Which is, yun din yung nangyari sa akin. Hindi naman alam karamihan kung ano yung past ko bago ako nag-live good. So, yun talaga. And of course, yung isa sa mga sinabi rin ni Coach Harold Pangan, di ba, sabi niya, tuloy lang. Sa buhay, lagi tayong merong madadaanan, mararamdaman or mga pagdadaanan. So, tuloy lang. Pwedeng hindi ka pinapansin ng mga kaibigan mo. Ito, natural, no? Real talk, nangyayari talaga sa atin to. Kaibigan, close friend, kamag-anak, colleagues, hindi ka nila papansinin sa live good, pero tuloy lang. Okay? Kasi pag meron na tayong napatunayan, meron na tayong, nakikita na nila kung ano yung mga ginagawa natin. Alright? Nagbunga na yung ginagawa natin. Saka lang nila yan mapapansin. Okay? So, yung isa pang nakakatuwa doon, minsan, normal naman, di ba? We're human beings na minsan nakakaramdam tayo, parang napapagod tayo, minsan nararamdaman natin na parang lagi tayo nare-reject. Labanan natin, tuloy lang. Kasi yung laban naman natin dito is not about anybody. Laban ito ng sarili natin, ng pangarap natin. Tayo ang may hawak ng pangarap natin kung paano natin itong mapagtatagumpayan. Okay? We have the tools. 'Di ba? Meron tayong napakagagaling at napakabait na mga mentors na nagsusupport sa atin, laging nandiyan. So dire-diretso lang.
Hindi madali, ay hindi naman to madali, pero simpleng gawin. Okay, nasa tamang ano yan mindset kung paano natin talaga to tatrabahuhin. Hindi kayo dapat hindi natin pwedeng sabihin mahirap. Kasi nagawa namin nauna lang kami, pero kayo na nandyan na nag-uumpisa pa lang. Alam namin na meron dyan sa audience natin na mas magaling pa kesa sa amin. Mas magaling pa sa akin. Pero okay lang yun. Kasi hindi naman ito pagalingan. Okay? Ang paghahawakan natin dito, ano yung biggest why mo? Bakit ka nasa Live Good? Okay, so whatever happens, whatever it takes, dapat hawakan natin yung pangarap natin, yung para sa pamilya natin, para sa sarili natin. Walang magiging, tawag nito, wala dapat na magkakaroon ng chance na magiging nega tayo. Nakita na natin, di ba? We have proofs, no? Nakita natin kung ano na yung mga naabot ng mga nauna sa atin. Kumbaga, isipin na lang natin, pwedeng 3 to 5 years from now, kung anong kinikita ni Coach Fernan Santiago, pwede rin natin kitain. Wag lang Yes. tayong tumigil. 'Di ba? Nauna lang sila Coach Fernan, nagkaroon sila ng magagandang leader at the right time talaga. Perfect timing. So ako naniniwala that Live Good is a very uh, perfect yung timing niya na dumating sa atin. Napagod na tayo doon sa mga old school na networking, napagod na tayo doon sa mga investment, and Live Good is a revolutionary platform, disruptor indeed sa MLM natin. So, wag tayong parang atras abante. Sugod tayo. Nandito na tayo. Let's have a bigger 2024. So, yun lang. Marami pa akong pwedeng sabihin, pero I'm giving some uh, I'm giving the floor to other para mabigbigyan din natin yung iba na nandyan na even yung mga umattend. Coach Tita Dolientes in the house, pwede na natin siyang tawagin para makapag-share. Let's give everyone a time para mag-shine din naman sila. Okay? So, kami, lagi na kami nandito. Darating yung time, kami ay manunood na lang din. Kayo na rin na magpe-present dyan. Kasi lalaki talaga tayo. Ako naniniwala, kinikilabutan ako. Hindi ko maiwasan na hindi mag-teary-eyed. Magkatabi kami nila Coach Chris, nila Coach Jericho. Ang ingay naming tatlo. Mabuti hindi kami nakuha ng camera, nakanganga kami. Kasi kaming tatlo nag-aanuhan Kasi sobra talaga yung lalo na yung present ni Sir Elmo Bayer, because that's numbers, no? Iba yun Kumbaga talaga may research yun, and numbers doesn't lie. So ipapaubaya ko sa inyo yan kung sino naman yung pwede mag-present doon. So yun na muna Coach B, and then pwede tayong bumalik later on. Okay, so coaches, Live Good Family, bigyan naman po natin si Coach Dance ng talagang masigabong palakpak. I love it na, alam mo yun, I want to say, no, doon sa sinabi ni Coach Dance na the circumstances that happen to our life will never ever determine our success. Ano ngayon kung failure? Ano ngayon kung palpak? Yung dati. Hayaan mo ba na yung kapalpakan yun ang mag-describe sa'yo? So buti na lang dumating si Live Good. Tama, Coach Dance, na sa Yes, yes, ngayon, yes. it is on what you do with your current circumstances that will definitely determine your success. Kaya sa mga Live Good family namin dyan, bagamat, sige, sabihin na lang natin na ang naging problema kasi coaches, no, add-on lang ako, no, kasi sabing ganun walang gagawin. Okay. Pag nag-join sa Live Good, walang gagawin, kikita daw ng $2,047. Sabihin na lang natin na there is some form of miscommunication, o sabihin na lang natin na some form of na-exaggerate. Okay po? Kasi kung pakikinggan po natin yung video ni Sir Ben Glinsky, you can even earn. For me po, in my own opinion, in my own perspective, kasi may kanya-kanya po tayong perspective, no? My own perspective is hypothetical yung word na yon. Na parang if you can even earn without enrolling anyone, how much more if you're gonna enroll? Okay po? So Yes. sa napakagandang opportunity ng Live Good, okay po, bakit natin hahayaan na yung simpleng misconception, yung simpleng maling information, sabihin na natin, okay, yung simpleng nagkaroon tayo ng misunderstanding,
Okay po? So, hahayaan na lang natin yun na yun ang magdidikta sa atin, na nakikita natin huge change ang possible na mangyari sa atin. So, the circumstances that happened to us in the last year with Live Good, it will never define our future in the next 3 to 5 years. So ngayon, nakita na natin what happened after 1 year in Live Good Philippines. Sa Philippines na lang tayo tumingin. Okay, may nag-crown diamond, many diamonds, ang dami nakabili ng sasakyan, nakapagpatayo ng bahay, nabigyan ng maraming pag-asa sa buhay. So if that what exactly happened, anong gagawin mo? Sisisihin pa rin natin, magbi-blaming game pa rin tayo. Kasi, ang sinabi kasi sa akin walang gagawin. Sa buhay natin, wala pong perpekto. Hindi ko sinasabi na mali yung nagsabi. Kaya tama ka doon, Coach Dens, no, na minsan yung nawawala na tayo ng pag-asa sa lahat ng ating mga Live Good family dyan, na dumating sa point na nawawala na po tayo ng pag-asa. 'Di ba? Naglabas ka ng pera mo, nag-join ka sa Live Good, ang ganda-ganda na ng opportunity natin. Lalong-lalo na kung aaralin at iintindihin talaga natin ito. Kaya yung mga taong nandun sa event, promise, lahat sila gustong mag-diamond. At we are doing our part to impart to you ano talaga yung bigger picture na nakita namin doon sa event na yon. Na hindi ka talaga papayag na you will settle for less. I know kung naintindihan mo talaga, talagang pangangarapin mo na magdadiamond ka in the next 3 to 6 months. Okay po? So thank you Coach Dens, no, na talagang sabi nga ni Coach Ferds, no, may mapulot lang tayong ilang words doon na mag-magnify sa heart natin, it's more than enough. Na kahit yung isa na yun, palaguin mo, payamanin mo, magda-diamond ka talaga. So thank you Coach Dens, babalikan pa natin ikaw mamaya kasi medyo busy Yes. pa tayo, marami pa yan. So Oo. tatanungin muna natin Marami. itong ating mga coaches na nandirito. So next is Coach Demi from a millennial point of view. Ano yung nakita mo doon sa event na yon na help you, no? To be decisive, to be more concrete, and to be more refined, na naging crystal clear sa'yo, nagagawin mo na talaga yung Live Good to the next level, na hindi ka parehas ng dati. Thank you, Coach B. Maraming salamat po. Grabe no guys, kung kayo ang umattend ng training, sa sobrang dami mong matutunan, no, meron lang palang iilan kang matatandaan. Yung matatandaan mo, yung learning na para sa'yo talaga. Yung tanong na matagal mo nang tinatanong at nagkaroon ng sagot. Kapag ikaw ay hindi ka umati ng mga training na ganun, malamang yung tanong mo dati, tanong mo pa rin ngayon. Pero ang kagandahan kasi sa training, ano na andun na lahat eh. Lahat ng mga kailangan mong malaman sa pag-network, sa industry natin, ng multi-level marketing, kay Live Good, ano man meron, iilan po doon talaga ang tumatak sa akin. Kung bakit kailangan mong hatawin si Live Good talaga ngayong 2024. Nakita ko kung gaano nakadami. Karamihan sa atin dito kasi mga networker na eh. Iilan lang dito yung mga wala pang experience or mga first timer. Grabe pala no, ang isang traditional na mga multi-level marketing, ang dami, 2 to 3% lang pala talaga ang kumikita. The rest, 98-95%, mga taga-palakpak follower. Kaya, guys, dahil nasa Live Good ka, super blessed ka talaga. Kasi 'di ba, binago niya talaga yung paniniwala natin sa networking at sa multi-level marketing. Iniba niya talaga na dito sa Live Good, makikita mo kahit hindi pa diamond, kahit hindi pa platinum, nagpo-post, nag-i-income ng $100, nag-i-income ng $50, $25, nag-i-income ng $300. Hindi pa yung diamond, hindi pa yung platinum, hindi pa yung gold. May magandang income, bronze, silver pa lang. Tunay, kasabi nga ni Coach Ryan dun sa interview natin, na interview namin nila Coach Jake, no, yung ambush interview. Sabi niya, dito sa Live Good, yung pinapakitang income, dito sa Live Good, hindi tayo nagpapakita ng mga limpak-limpak na pera para may mapasali tayo. Ang pinapakita natin dito, results. Results ang pinapakita natin, hindi lang pera-pera. Siyempre, results sa pagbabago din sa sarili mo, di ba? And grabe, dito sa Live Good, nakikita ko kasi lahat ng magiging effort natin hindi masasayang.
Kasi kung ikukumpara natin guys, no, ang isang traditional network, hindi ako against sa isang traditional network marketing ha, kasi natututo po ako dyan. Marami pong magagaling dyan. Basta lang sa industry tayo, magkakampi tayo. Nataon lang na super ganda talaga ni Live Good. Na kapag ginawa mo si Live Good, hindi masasayang yung hindi mapupunta sa waste yung mga effort mo eh. Kasi sa mga hindi pa po nakakaalam, the traditional multi-level marketing company designed po na kumita ang may-ari at kumita yung 2 to 3% talaga at yumaman. The rest po pwedeng kumita pero hindi yayaman or sakto lang, di ba? Pero dito kay Live Good, magugulat ka. Kahit kakasali pa lang, nababawi na agad ang puhunan. Kahit kakasali pa lang, nag-i-income na. Kaya dito nakaka-proud. Nung umatin ako ng Zoom, ang dami pumapasok sa isip ko, Coach B, kung ano ba yung mga natutunan. Ang dami. So siguro, maya habang nag-ano pa tayo, isa-isahin natin yan. Pero grabe talaga. Alam nyo po ba na, eto pa, talaga nanggigigil ka eh. Bakit? Sa 1 year na yon ang goal ni Ben Glinsky, yung CEO natin, 1 million, tama? This coming 2024, 3 million to 3.5 million ang goal. Higit pa sa doble. So, ang tanong dyan, iiwanan ko kayo ng isang tanong. Pag umabot tayo ng ganyan ngayong 2024, ilan na kaya yung sayo doon? Ilang tao na kaya ang meron sa grupo mo? 'Di ba? So, yun lang muna, Coach B. Wow, grabe no. So actually, pag halimbawa, thank you Coach Demi no. Talagang yung utak natin, yung isip natin, kung pwede nga lang i-absorb natin lahat, i-absorb natin. But naiintindihan kita, Coach Demi, no, na parang sa dami ng learnings, alam mo yon, you have to take a serious time to sit down on it, di ba? Di ba? Go through the notes at talagang tingnan natin ng mabuti which one would I particularly apply for myself. Yes, yes. So, ang tama yung sabi ni Coach Demi na in the next 3 to 5 years, the figures that was shown to us, asan ka doon? Asan ka doon? Ano ang mangyayari sa atin kung talagang tratrabahuin natin? Kasi alam nga naman yung mga coaches, no, na in 1 year time, iba yung nangyari sa Live Good. Mamaya, i-reveal namin sa inyo yung pinakita ng aming mga coaches, no, as we continue. Kaya parang, ang gusto kong sabihin sa lahat, no, in addition doon sa sinabi ni Coach Demi, wag nyo nang pahirapan ang sarili nyo. Si Live Good ay nag-deliver ng amazing result. Huge, abundant result. So, first time in the history of network marketing, for me na umabot ng 1 million in just less than 13 months, na nag-moved 50 million US dollar ang payout. So, ibang klase ito, no? Talagang totoong may result. Okay po? Kaya ito, ang gagawin natin dito is really to learn more, study more. Okay? Magbanat talaga tayo ng buto. Ano ang kaparaanan na gagawin natin? Ano ang kulang sa atin na kailangan mailagay natin ito? Seryosohin natin ito, tingnan ito ng mabuti. Bakit nag-crown diamond si Upline Fernan? Bakit maraming diamond? Nandun dapat tayo sa questions na yon. At hindi tayo nandun sa point na tinitingnan natin yung difficulty. Bagkus ang tingnan natin, ano yung part na dapat akong mag-grow. At thank you doon sa event na Power Cecil dahil talagang ibinigay po sa atin yung napakaganda po na opportunity para mas lalo po tayo ma-entice at lalo po tayo ma-ignite. Okay, so thank you Coach Demi. And the next one na tatawagin ko po is no other than Coach Jericho Irinco. Okay po, na magbibigay sa atin ng kanyang take home, yung kanyang take away doon sa naganap na Power Cecil last January 18. And even sa 19, ano yung mga na-observe mo doon na grabe? So Coach Jericho, take it away. Alright. Okay, so good evening everyone. Okay. So again, sa lahat ng hindi nakakakilala sa akin, no? This is Coach Jericho Irinco, the founder of Eagles and Lions Worldwide. And gusto ko muna magpasalamat doon sa 59 participants coming from my team from different dimension of the Philippines who come over to BGC
us for the Azizel, no. Thank you so much. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Then yung take away ko doon, no, sa training natin, which is exciting talaga. Maraming salamat, Coach Dens, no. Ang dami ko pa rin natutunan doon sa sinabi niyo, and Coach Demi. And again, Mentor V, thank you. Doon po ako sa law of success, which is discussed by our mentor Vilma Sabulao. No, grabe kasi yung parang for me everything will start doon. Na kumbaga, this is not the word by word na binagsak ni Mentor V. Na yung naalala ko doon is yung diniscuss niya sa law number 3, which is the law of value, no? Which is the 3 major skill sets that we need to improve in ourselves. The professional skills, the people skills, and the personal and leadership development. Kasi, guys, it's very easy for us to be successful, but sometimes we forget na may mga feelings ang kapwa natin. Na sometimes because we really want to be successful, nakakasagasa pala tayo, no? May mga naaapakan pala tayo. So, ang ganda nung topic ni Mentor V, it's about magiging successful ka in a way na nasa tamang paraan, no? Na wala ka nang sasagasaan, wala kang naapakan. And you are in the right mindset. Nasabi nga ni Coach Fernan, meron siyang na-discover na talagang kung ikaw ay bibiyayaan ni Lord, ihuhulog at ibibigay na sa iyo. At alam mo yan dapat sa sarili mo. Ramdam mo dapat yan sa sarili mo. You know what I mean? Alam po natin lahat yan, no? Alam natin sa sarili natin, align na ba talaga tayo? Are we deserve to receive the blessings? Because if not, if you get the copy of the presentations tackled by Mentor V, it's grabe, ang sarap ulit-ulitin. And inaabangan ko kasi hindi buo eh. Ang promise naman ni Mentor V, ibabagsak niya ulit in live, no? So, but in doon po sa binagsak niya doon sa training, the three major skill sets to improve. For me grabing bala na yun para bitbitin ko, para makuha ko talaga yung tagumpay ko dito kay Livewood. At yung para ma-guide ko ng tama yung mga people down my organization, no? The professional skills again, the people skills, and itong lalo na ito, the personal and leadership skills. Grabing impact nito. Ito yung dapat nating i-develop sa sarili natin. And number 2, the commitment tackled by Coach Harold. Grabe. Ito lang po yun eh. If you really want to earn huge amount of income with Livewood, you need to invest time. You need, lakihan mo ang commitment mo. Kasi walang naging diamond kay Livewood na hindi ibinigay ang sarili, na hindi nag-commit, na yung level of commitment, I will do whatever it takes. Hindi yung gagawin ko to dahil gusto ko, no? Gagawin ko to sa paraan na tama dahil ito yung nakikita ko na only way para makabawi ng mga loss, para makuha ko yung mga pangarap ko. Gagawin ko to whatever it takes, kahit maraming negative na nagsasabi niya, no, scam yan. Huwag ka dyan. Gagawin ko to, it's because I believe. I believe in the products, I believe in the system. At naniniwala ka sa sarili mo. And number 1, you believe in God. Hindi ito ibibigay ni Lord for us kung ito ay nothing, kung hindi ito ay talagang biyaya ng pagpapala galing sa Kanya. Grabe hindi lang po ako ang nagsasabi. Ang dami ng bibig ang nagsabi. In a very short period of time, ang dami pong nakabili ng sasakyan called cash. Marami ang nakapagpagawa ng buyer's trolley. This is not to brag. Nagpapa-groundbreaking ako. Well, in fact, kanina tinignan ko yung video. Nagsisimento, no? It's because of 9.95, no? Bakit tayo nakarating diyan? It's because of the commitment that I give to the business that I have, which is the Livewood, no? So taasan natin yung level of commitment natin. And of course, the first one who share the testimony, kung nakaya ng isang taong putol ang paa, no? The PWD, tayo pa kaya na kumpleto? Imagine, nakakaiyak, grabe siya Nandoon siya sa loob ng kwarto niya, kinakausap niya lahat ng mga Facebook friends niya to join force with him para makuha yung mga pangarap sa Livewood. Kung nagawa ng isang PWD, sobrang na-challenge ako sa sarili ko eh. Kung nagawa nga ng PWD, he is not the first PWD who become
ako, kinukonsider ko na siyang successful in this. On taking action to do this business is isa na po yun na criterion para maging successful po siya. Well, in fact, nag-rank up siya ha. Oo, 'di ba? Kaya talagang hindi talaga nasa tao talaga, nasa tamang mindset po talaga. Susundan lang po talaga natin. Ilalagay lang talaga natin yung sarili natin sa sistema. And number 3, number 4, yung gigil talaga. Grabe. The commitment na ibibigay mo talaga dito kasi ang linaw ng future nakita. Sinabi na kanina ni Coach Dens that numbers never lie. Sinabi na ni Coach Demi, na-discover niya rin, pareho ang tinutukoy nitong dalawa nito nung nagbagsak si Sir Elmo, na napatunayan natin doon na in the traditional network marketing, few people are getting good income, but the rest are tagapalakpak. Na kung saan napatunayan natin dito sa Live Good, hello, my dear Live Good family, kayo po ang makapagsabi, just enroll one person and you will get $25 at the following week. At pag tinuloy-tuloy niyo po yan, tuloy-tuloy din po yan. Equal po ang ating opportunity dito. And ito po ang i-inculcate natin sa mind natin na wala pong nauna, walang nahuli dito. Ito yung huling bagsak na, ito yung huling nagpumasok sa mind ko. That we are all part of what we call, pillars of Live Good, not only in the Philippines, but global. Hindi ito yung multi-level marketing na nag-15 years, nag-10 years sa Canada or sa Amerika bago dinala sa Philippines. We are the upline of the foreigners. Hello, this is the true innovation. Ito yung totoong MLM talaga na talagang makukuha natin ang pangarap natin in a very short period of time. Seryoso lahat, no? Grabe! Alam mo, nilabot ako. In every time I watch the video na nandoon during the event, grabe, no, parang nakikita ko yung sarili ko 2 years, 3 years, 5 years from now. Nasabi nga ni Mentor Fernan, bantayan natin yung sarili natin. Naka-align pa rin ito dun sa topic ng law of success. Huwag iangat ang paa. Huwag nating awayin si upline. Huwag natin i-disrespect si upline. Upline siya po ang nag-bridge po sa atin. Siya po yung naging susi, siya yung naging pintuan para buksan po kayo dito sa napakagandang opportunity. Huwag po kayong magtanim ng sama ng loob kay upline. Kung si upline man nakakapagsabi sa atin ng something, it's because of si upline nakikita na hindi mo pa nakikita kung ano yung nakita niya. Nararamdaman ni upline na hindi mo pa nararamdaman lupusan kung ano ang nararamdaman ni upline. Now we really want to transfer kung ano yung vision in mission natin dito sa Live. Na gusto natin isa po ang galaw po natin. Na gusto po namin kung ano ang nakuha po namin, yun din po ang makuha niyo. No? So grabe, nakakatindig ng balahibo. The figures discussed by Mentor Fernan, my God, 3 years, 5 years from now, income po natin pong lahat yun. Because we are all the pillars and the pioneering of the company of Live Good will start next year. Pillars pa rin po tayo ngayon. At ito ka pa, mas lalo akong kinilabutan. Kasi, magmo-momentum pa po tayo. Sa momentum, grabe na po dyan ang result ng mga pillars. Kung sasabay po kayo sa hatawan ngayon. Because anong sabi ni Mentor Fernan? Ang dami niyang nakasabayan hanggang ngayon. Hirap mag-gold. Again, balik po tayo doon sa law of success. Doon sa the law of value na maybe hindi pa po nila naitama yung sarili nila. That's why hindi ibinigay sa kanila yung tamang tao. Or maybe may problema talaga sa kanila na dapat munang itama nila bago nila mapalaki ang organization nila. So again guys, bantayan po natin yung ating sarili, no? Ako for me i-enjoy po natin ang journey natin sa pag-abot ng pinaka-ladder of success and Live Good. Bantayan po natin ang sarili po natin. I-value po natin si upline, no? Si upline ay hindi po kaaway. Si upline ay hindi kalaban. Si upline po ay nag-guide. Kung si upline nakakapagsalita, ulitin ko, dahil nakikita at nararamdaman ni upline na hindi mo pa po nakikita at naramdaman kung ano ang naramdaman at nakita ni upline,
kung ano ang future natin kay Live. Alright? So, yun lang, kasi marami pa po ang magsasalita. Ang dami, ang dami. Kinikilabutan ako pag inubos natin o umagahin tayo. So, Yes. maraming salamat, Mentor. Go! Maraming salamat sa mga co-host ko ngayong gabi. Nai-excite ako lalo. Yes, Thank you po. grabe. Thank you po. Thank you, Coach Jericho, sa napakadami mong shinare for tonight. Totoo po yun, ano? Talagang ako man bitin din doon sa topic na binigay ko, but I promise, ibabagsak ko po yun kasi napaka-importante din po yun, no? It was really an answered prayer to me. By the way, 2 days, no? 2 nights before ng training natin. Saka lang yun, binigay ni Lord yung topic na yun. Kasi I prepared talaga digging up the deepest why. Yun talaga yung naka-ready na Coach Dens, tama, Coach Jericho, as I shared to you. Yun talaga yung gusto ko kasi ano't ano man mga coaches, sa lahat ng mga nakikinig sa atin dito sa Zoom, lahat yan magmumula sa katanungan. Ano ang dahilan? Bakit gagawin mo si Live Good? At natakil yon ni Coach Santi. Okay po. Pero hindi ganun kalawak kasi 90-day game plan yon. So importante din yung 90-day game plan. Na ngayon, consider ourselves as day one tayo sa business, sa Live Good. Tama ba yun mga coaches? Yes Can po. we consider na ito yung day one natin uli? Yes po. So i-renew natin, Yes. i-reset natin yung ating mga sarili. Pero in the next 3 to 6 months, wag na wag tayong papayag na hindi talaga tayo magda-diamond. Opo. Kasi doable yung mag-diamond Promise. Okay? I-apply natin lahat ng mga na-learn po natin doon. Okay? Seryosohin po talaga natin na yung lahat ng ginagawa natin araw-araw is really congruent. Congruent. Ibig sabihin sabay. Parehas. Okay? Hindi nalilihis sa anong gusto nating tahakin sa buhay. Okay po? Hindi pwede na ang sinasabi mo magda-diamond ako pero ang taliwas ang ginagawa. So, yun. So, sa lahat ng mga topics na na-learn natin nung last Power Zizel, I know it's more than enough for us to really help us to become diamond here in Live Good. Okay po? So, ayan. So, next, palakpakan natin ang ating mga coaches. Nag-iinit po talaga. So, Coach Chris, tatawagin kita after kay Coach Ching. So, good evening, Coach Ching. Alam ko na ikaw ngayon ay nagbabiyahe. So, it's really it's a form of commitment. Now, wherever you are, as long as you are here with us, thank you for making it tonight. So, Coach Ching, my question is, sa dami ng mga nag-share, mga powerful speaker last January 18, or ano ma ang na-feel mo nung 19 na yon, can you please share it to our guests who are in this, our Live Good family who are in the Zoom, and those people who are watching us sa ating pong Facebook world? Coach Ching Norada, our upcoming Diamond Platinum. Take it away, Coach. Yan. So magandang gabi po sa ating lahat at praise God po dahil nakisama naman po yung aking data. So nasa Skyway kami ngayon. So yan, so magandang gabi po sa ating lahat at habang ako'y nakikinig sa mga coaches na talaga naman napusog na din po ako. So sa kasagutan ko dun sa tanong ni Mentor V, ay grabe Mentor V. Talagang sobra po yung impact sa akin na alam mo yung parang yung board ni Mentor V na parang sinisilihan na po talaga yung kwet mo sa gigil. Dahil sa sobrang amazing yung mga napakinggan po talaga natin noong gabi, noong araw na yun. So unang-una kong na maraming learnings pero ang nag-strike po talaga ng sobra sa akin ay tatlo pero isa itong nag-strike sa akin. Yung tinapik po yung tungkol sa deepest why po natin. So, madalas na po natin maririnig itong deepest why na to, pero nung araw na yun, nung gabi na yun, parang mas lalong na-internalize ko po talaga siya. Na alam niyo po kung kapag malalaman po natin kung gaano kalaki yung dahilan po natin para trabahuin si Live Good, wala po talaga tayong i-excuse. Kaya wala tayong pwedeng i-excuse. Kumbaga wala tayong iinda na
dahilan. Ano po? Kumbaga, naalala ko nga before, di ba, nung mga panahon na ako may wala pa sa likod na nagtitinda lang ng libro, panahon ng pandemic, hindi rason yung bigat ng aklat na nasa backpack ko at hindi rason yung init at ulan. Natatahakin ko araw-araw at bahay-bahay kong ginagawa ang pag-aalok ng libro. Kasi ang biggest why ko, kailangan kong buhayin ang pamilya. Diba? So ngayon na nasa likod po tayo, grabe, kailangan lang talaga natin ma-determine kung gaano po kalalim yung why natin. At isa pa po talaga sa nag-strike din sa akin, alam niyo po, doon ko din po naunawaan nung araw na yun, na dati kong katanungan, nung nasa iba't mga networking pa ako before, na akala ko ba sa networking business kapag masipag ka, magpa-prosper ka. Kapag masipag ka, yayaman ka. Pero bakit ganun? Binigay ko na yung lahat ng sipag, lahat ng mga pagtsatsaga, pero parang walang nangyayari sa hirap ko, walang nangyayari sa effort ko. At doon po nasagot nung gabing yun, nung araw na yun, yung kasagutan sa tanong ko na matagal kong tinatanong. Yun pala, ang complan ng traditional way or old way ng networking ay nakadesign lang talaga siya ng 2 to 5% lang talaga yung yayaman. Yes. At ang 95% talaga ay kikita lang pero hindi yayaman at nakadesign talaga na tagapalakpak lang. So doon ko naunawaan, now I know kung bakit pala kahit anong sikat mo doon sa old way ng networking business, kahit anong sipag mo, wala nang tulugan, halos walang tulugan, but then hindi mo pa rin kayang habulin at pantayan yung kinikita ng mga talagang yumayaman. Doon po nasagot ang katanungan ko, now I know. Dahil ang complan pala nila, nakadesign lang talaga ng 2 to 5% lang talaga yung yayaman. Iyon po yung nakita ko na napakapahalat natin. Dahil dito kay Livgood, ang complan ni Livgood ay hindi po nakadesign na 2 to 5% lang po yung yayaman. Kundi dito kay Livgood, lahat po tayo dito ay talagang yayaman. Hindi po kikita, yayaman po tayo lahat dito. Basta tayo po, gawin lang po talaga natin ng seryoso at tama si Livgood. At lastly po, ito po talaga matindi na lagi kong ini-internalize sa utak ko. Dahil di ba maraming nagsasabi, 1 million member na si Livgood. Nako, kayo lang dyan ang kasi nauna kayo. Di ba ganun yung mga katanungan? Pero ang mga maririnig natin. Pero doon ko po naunawaan na alam niyo po, sa ilustrasyon ni Coach Hans, na sa isang pagtatayo ng isang building, di po ba inuuna po yung pinaka-basement, yung pinaka-foundation ng building para maging matibay siya. Di po ba? So, pinaka-foundation, okay. So, alam niyo po, habang ini-internalize ko siya, sabi ko, oo nga no, sa panahon na i-build po yung building, di ba binabakuran niya ng yero? Hindi pwedeng makita, hindi pa visible. Nagdian pa sa lugar na yan ay nagsisimula ng i-build yung building na yon. Kasi nakatago pa, ang nakakakita lang noon ay yung engineer at saka yung mga construction workers. Na talagang nagsisimula na yung paghukay ng basement para simulan yung pinakapundasyon ng building na yon. Hindi pa siya visible sa tao. So doon naunawa na tayo po nga lahat ngayon. Nandoon pa po tayo na binibuild pa lang po natin ang pinaka-basement. Ang pinaka-basement na nagpapatibay, dito po ang pinaka-pundasyon para po maging matibay ang pagtayo ng building. At bakit maraming taong hindi naniniwala? Bakit maraming taong parang nahihirapan tayong i-work out? Alam niyo kung bakit? Hindi pa po ganun ka-visible. Gaya nga po ng ilustrasyon ng pagtatayo ng building. But the moment na mag-start ng i-build yung first floor na kung saan visible na sa lahat ng tao, alam niyo po, magiging madali na. At yun na po yung momentum stage. Di ba lagi natin narinig na, lagi na sinasabi, diba, mga coaches na, we are on the pioneering stage, we are on the momentum stage, pero doon ko naunawaan, wala pa tayo sa momentum. Nandito pa lang tayo, nagsisimula pa lang tayo i-form yung pinaka-foundation talaga ni Livgood at doon ako na-excite lalo, Mentor V. Alam niyo kung bakit? Pagdating sa momentum ko, tayo pong nagsimula dito sa pinaka-basement, yung pinaka-foundation ng building,
ay naman, talaga namang tayo po talaga ay mauuna. Hindi naman po kawawa yung mahuli kasi ang kumplan nga ni Livegood ay nakadesign na lahat tayo dito ay yayaman. Ang nagkataon lang na kaming nauna ngayon na nagsimula dito sa foundation ng pinaka-basement ng building, bago ito magkaroon ng momentum talaga ay ang tawag nito, wala talagang choice. Kundi mauna po kami umaman sa inyo, pero susunod din naman po kayong lahat. At pagdating doon sa momentum stage, hindi na po, pwede nating sabihin na mas magiging mas madali sa mga taong ito ang mag ng time. Kaya hindi na po nila mararanasan yung sobrang hirap, magiging madali na lang. Pero yung malahat na nandoon nag-umpisa sa pinaka-foundation ay talagang, yun po ang talagang unang mag-i-enjoy ng pagpapala po na ibigay ng organic kay Livegood. So talagang yun po yung nakaka-excite po talaga ng sobrang interview sa pag-attend po namin ng season. At maraming pong learnings talaga na natutunan kay Livegood. Maraming naiintindihan. So siguro po mamaya ko bakitin yung iba dahil meron pa naman po sila another questions in interview. So maraming salamat po sa ating lahat. Wow! So palakpakan naman natin. Thank you, Coach Ching. Doon sa grabing nakita mo. Totoo po yung sinabi ni Coach Ching, no, na wala pa tayo sa momentum. Andito pa lang po tayo sa ground base. Nasa basement pa lang po tayo. And we call it as a preparation stage, a concentration stage, na kung saan ito pa lang, andito pa lang po tayo. Nakikita niyo yung graph, di ba, pag ganun yun? Okay. So, nandito pa lang tayo sa preparation, concentration. Nagko-concentrate pa lang ang mga tao. Kinikilabutan ng balat ko, ang balahibo ko, no? Nagko-concentrate pa lang tayo. Pag momentum in the next 2 years since we are still launching, okay po, ano ang mangyayari sa atin? Ngayon pa lang, ang kakaiba lang sa Livegood, ang bilis lang talaga ng resulta. Na sa loob ng 1 taon, nag-ingay na talaga siya and we are the hottest, the most trending. At para sa mga nakikinig po dyan sa inyo, huwag nyo na pong pagdudahan yung duda nyo. Huwag nyo na pong pagdudahan si Livegood. Pagdudahan nyo po yung pagdududa nyo na bakit hanggang ngayon, why are you not throwing away the pride and the ego na tingnan po natin na mabuti si Livegood kasi nagbigay na po ito ng results sa marami. So thank you, Coach Ching, no? Totoo po yun. Huwag po tayong dumating sa point na saka lang tayo magjo-join ng Livegood pag tayo ay nandoon na sa stability. Alam mo yun, andun na halos lahat ng tao ay nagli-Livegood na. Pag tumingin ka dun sa kapitbahay mo, sa kabilang baryo, sa kabilang barangay, lahat ng munisipyo ay puro taga-Livegood na. Huwag po nating antayin yung time na yun kasi ang lawak pa po ng market. 7 billion population and all over the world, 1 million pa lang po tayo. And in this year, 3 to 5 million po ang forecast ng ating pong CEO at asaan po tayo doon sa 3 to 5 million na yon. So thank you, Coach Ching, for that. At ngayon po, no, so we have here our upcoming platinum Coach Chris Castillo. Coach, my question is, ano yung nag-ignite sa'yo sa event ng January 18, the Power Cecil, together on the second day? Is there something that you want to share to people na ano ang naidulot nito sa'yo, yung 2-day event na to? Particularly Power Cecil. Yes, Coach, hello, good take it evening away. po. Rinig ba ako? Yes po, Coach. Okay. Nandito lang ako sa bahay. Actually, nag-edit ako ng isang video. So, yung sagot po doon sa tanong ni Coach B, no? Doon po sa ating event na ginanap, no? Ang talagang nakapagpapukaw po sa akin doon, unang-una po talaga yung commitment, okay? Kasi po, honestly, nung bago po talaga ako pumunta ng event, no? Nagkaroon ho ng problema yung aking transportation, nasira yung aking sasakyan. So sabi nung partner ko, wag ka nang tumuloy, mamaya na lang kita ihatid, mamayang tanghali. Pero sabi ko, hindi, magko-commute na lang ako kasi kailangan ko talagang maka-attend ng training. Kasi sabi ko, importante na magkaroon tayo ng knowledge. Kasi siyempre po, minsan dito po sa negosyo po natin, may mga pagkakataon po na tayo po ay nagkakaroon din ng self-discouragement, no? Kaya lang, yun pong mga training, yan po ang magpa-power up sa atin. Kumbaga, yan po ang mag-ignite ulit ng apoy ng pagnanasa natin na gawin ulit si Live Good. Okay?
So, ang dami ko pong natutunan doon. And then yung commitment nga po na whatever it takes, no, kailangan po nating maging diamond or crown diamond dito kay Live Good. Kasi nandun po talaga ang pinakamalaki or yung pag-abot po natin ng pangarap. Dahil kumbaga doon pa lang po kasi ang deepest why ko po talaga dito kay Live Good is alam niyo yon, makabangon po ulit yung pagkatao ko sa mga bagay na nawala po sa akin. Kasi alam po ni Coach Dens yan, yung binabanggit niya kanina na may mga pinagdaanan kami na nasira na yung pagkatao namin dahil sa mga sanalihan naming company na hindi naman namin kasalanan. Na kami ang sinisisi, no? So, ano lang po yun, kumbaga, marami pa rin po sa labas na magaganda, no? No mga company na ganon, na nang-scam po ng tao. Pero dito po talaga kay Live Good, nakita po talaga natin na ito po ay 100% legit. Okay? Super legit. Kaya nga minsan sinasabi ko, Chris, baka naman scam yung si Live Good. Alam mo, sinasabi ko lang, oo, scam nga si Live Good. Pero iba ang meaning ko ng scam. That is a sure compensation for aspiring millionaires. That's scam. Oh, sure compensation for aspiring millionaires. So sinasabi ko, yun na yun. Kumbaga, ito yung scam na talagang grabe ang gagawin sa buhay natin. And another thing, Coach D, kumbaga yung commitment, kailangan talaga consistent nating gawin yung negosyo. Marami pong mga self-discouragement, maraming outside discouragement. Sa akin kasi, based on experience ko sa network marketing, ang pinakamalaki talaga nating minsan kalaban yung sarili natin. Yung sarili natin na minsan nadidemotivate tayo. Pero ako, ang tekniko lang, kapag ako ay nadidemotivate, pinapanood ko lang kayo, Coach Dilma, sina Coach Fernan, sina Coach First. Kasi ano yan kung ano yung magiging success ko, yung mga naging success niyo ay magiging success din natin. So, ang kailangan lang po talaga ay magbigay tayo ng oras, ng panahon para tayo po ay, alam niyo yun, umunlad sa buhay. Kumbaga, kahit na ano pang dumating, tuloy-tuloy lang. And also, isa pa pong nakapagpa-trigger sa akin, yung future. Okay? Kasi kailangan talaga, pag ginagawa nyo po ang isang business, para maging successful po talaga tayo, kailangan maging visionary tayo. Kasi minsan may mga tao na kaya hindi nagiging successful sa negosyo kasi hindi nila nakikita yung sarili nila na ito yung kahihinat na nila in the future. So kailangan maging visionary tayo. Makita natin yung vision. Iba kasi yung site. Yung site kasi present lang yun Pero yung vision, that is the future. So kailangan, yun yung makita natin dito kay Live Good, no? So, para sa akin po, yun lang yung ma-impart ko. Kumbaga, whatever it takes, kailangan maging committed tayo and makita natin ang sarili natin na tayo po ay aksenso at makakatulong po sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan. Kasi lagi ko nga sinasabi din sa mga orientation ko na kung ikaw, hindi mo nakikita ang sarili mo kay Live Good na aksenso ka, yayaman ka, or makakatulong ka sa kapwa mo, wag mo na lang siyang gawin. Okay? Pero kung nakikita mo ang sarili mo at dadaanan mo yung sistema namin, no? Kasi ang kailangan po natin, Coach Fidel, is daanan natin yung sistema na pinagdaanan natin yung learnings. Kasi yun ang importante. Kaya minsan may mga tao na hindi nagiging successful in any business or any network marketing kasi hindi sila dumadaan sa system of learning. So yun po ang importante, yung system of learnings po natin. So yun lang, Coach B, ang may impart ko and thank you so much for inviting me, lalo na kay Coach Dens. Napakalaki ng utang na loob ko dyan kung bakit ako nandun sa event. Okay? And kay Coach Michael na rin dun sa partner ko and the other members po ng Great Empire Alliance, kung hindi man sila naka-attend, sana makapakinig po kayo nitong ating presentation tonight. So yun lang, Coach B, and thank you so much po sa lahat. Thank you, Coach Chris, no? Actually, super bullseye, no? Yung shinare sa atin ngayon ni Coach Chris, no? Kasi number one dyan is really the why. Pag ang why natin is very clear, the how to is very easy. Ngayon, yung commitment and dedication is a very vital factor to our success. Hindi po tayo nagko-commit at our own convenience. Because this business is very challenging. Sabi nga kanina ni Coach Dens, hindi siya madali, but simple. Tama ba, Coach Dens? Hindi siya madali, pero simple. Simple lang na sundan mo lang yung proseso. Sundan mo lang yung sistema ng learning.
Kaya nga dito, mag-aaral ka talaga kasi wala naman talagang shortcut to success. So having all those words na talagang i-enlarge mo, na you have to be committed, that you have to be dedicated, committed not only in good times. Ulitin ko po ha, kasi dito po nagkakaroon po ng downfall ang marami pong mga network marketers because they just commit at their convenience, at their favor. Pag maganda ang sitwasyon, pag masaya lang, pag good lang, okay lang. Magda-diamond ako. Pero pag dumating ang mga challenges, doon po nagwiwigil, nadidiskaril, hanggang sa nawawala. Kaya tama yung ginawa ni Coach Chris, no? Na despite nyo nagkaroon ng trouble yung sasakyan, still nagpurso siya. Kasi sa lahat ng mga nakikinig po sa inyo, dito sa ating pong Zoom, maging sa labas, no? Tatandaan po natin ito, guys, no? Na importante pa rin talaga yung system of GPS. At yung mga events na yan, importante talaga yan kasi yan ang pagkain ng isang network marketer. Diyan tayo lumalakas. In times na nanghihina ka, mas lalo kang didikit sa taong mag-aangat sa'yo. Kasi mas yun yung time na kailangan mo talaga sila. We are here, no, to borrow the strength. What I learned from Coach Chris, tama yung ginagawa niya. Just listen to the people that who will inspire you more. Ako, nakikinig po ako ng mga video, nung nila Eric Worre, ng marami pong mga speakers, no? I read a lot of books, spiritual books, educational books, alam mo yun, network marketing books. Talagang nakababad po ako talaga doon. Kaya wala po talaga sa aking, alam nyo, hindi ko sinasabi na wala akong kahirapang pinagdaanan. Marami. Pero never in my single mind, not a strand of hair, na naisip kong mag-quit ako. Never. Kasi for me, alam mo yun, it was very crystal clear where am I heading. Ngayon dito sa Live Good, guys, the future is very crystal clear. A membership that pays. A network marketing 2.0. The new version of network marketing. Ito ang magbabago ng mukha ng industriyang ito na we are abused, we are misused, ang daming nag-took advantage, no? Napakaganda ng essence ng network marketing. Pero ang dami po ng abuso. Pero with the concept na ginawa po ni Sir Ben Glinsky, na totally we are a game changer, at sana po sumabay na kayo. Kasi ito talaga yung hulog ng langit. At isipin nyo ha, if-flex ko lang to baka hindi mabanggit. Magkakaroon na ng Dream Makers Worldwide Resort. Ginagawa na yun. Hello, kinikilabutan ako na kung si Upline Fernan, ongoing na ang resort. Ibig sabihin magkaka-resort ka, Coach Chris, Coach Dens, Coach Jericho, Coach Demi, Yeah. Coach Ching. Alam nyo Yes, guys, no? yes, amen. Ato, allow me to share this to you, no? Nung pauwi na kami, kasama ko kasi yung anak ko eh. Yung isa kong anak, yung pangalawa. Yung anak kong utak negosyante. Supposedly, I want to bring all my children. Kaso nga lang may kanya-kanya na silang commitment. Okay? And by the way, yung mga anak ko, seriously for good, no? Nakasama ko na sila ngayon. Okay po? At congratulations sa mga anak ko. I'm really so excited to work with you closely by February. At may mga tinatapos lang. So, hindi po abrupt yun, ano? Kaya sa ating mga leaders na nandirito, wag po tayong susuko sa mga mahal natin sa buhay. Huwag po tayo madi-disappoint sa mga taong ini-expect natin na makakasama natin, our best friends, our family, our loved ones, whoever they are. Okay po? But just walk the talk. Yung ano yung sinasabi mo, just pursue. Continue to inspire people because darating in God's perfect time, matatouch mo din yung kanilang heart. So, sa akin po, nagbunga po yung isang taon na pagpupursigi ko. Alam mo yun, hindi naman ng mga networker yung mga anak ko. Pero one thing na gusto ko lang pong nakatulong, no, na sinama ko yung isa kong anak. Alam mo, nagda-drive siya, no, pauwi. Mama, di pala scam si Live Good, no? What a question! Hindi pala scam si Live Good, no? Sabi ko, bakit nak?
sumisweldo kayo. Scam pa rin ba nasa isip mo? Pero syempre hindi mo naman maisip na ganun. Kasi na-scam na din sila ng millions and millions. Ayoko na sanang banggitin, hindi ko alam kung mabubuhay pa yung aksi. Kasi ako nagtapon ako doon ng 200,000+ kasi nakigaya ako nung pandemic. Pero sila millions talaga. So ngayon, syempre siguro hindi niya naiintindihan talaga yung network marketing, yung set up ni Live Good kasi wala naman siyang time to sit down and understand on it. Ngayon doon sa event, nung nakita niya sa mga present ni Upline Fernan, yung present ni Coach Elmo, 'di ba? Na very clear, no? Yung mga paliwanag ng lahat ng mga coaches na nandun. Umuwi talaga siya. Hindi pala scam si Live Good, no, ma? Sabi ko, anak, hindi naman ako papasok ng putyo-putyo lang. Alam mo na yan ang pinagpatigas ko ng mga buto-buto nyo at kaya kayo natapos. Pero nevertheless, despite of all everything, at the back of our head, may mga ganun pa rin talagang tao. Ngayon, this is the challenge. Kung hindi tayo magiging intentional sa pag-aaral, yung sinabi ni Coach Chris, no, the system of learning, discovering, no, para ma-build natin yung atin talagang self-belief, no, for us to see the bigger picture of the business, alam mo, magiging ampaw po tayo. Konting discouragement lang, wala na, tiklop na tayo. Pero kung malalim yung ugat, no, nakita mo talaga yung bigger picture ng opportunity ng Live Good, umulan, bumagyo, bumaha man dyan, tatawiran at tatawirin mo yan. Kasi crystal clear na nakikita mo yung nangyari sa mga apply natin. Magkano ang pwede natin kitain? Sabi ni Coach Elmo, in the next 5 to 10 years, kung sasabay ka, grabe, sabi kong ganon, woo! Kakaiba to. Are you with me, guys? Alam niyo ako, ang pangarap ko, ito, laharan ng pangarap na to, ha. I have a dream house for my children. Nasa gitna ako, yung 5 kong anak, may kanya-kanyang pinto. Gusto ko, natatanaw ko lang sila. Yung ilalim ng bahay ko, malaking-malaking kusina, malaking-malaking sala na meron akong isang unit doon, pang guest ko lang sa aking mga leaders. Tara, punta tayo dito, party-party. Alam mo yung ganon? Pero nung nakita ko yung event, sabi ko, anak, magmimilyonaryo tayo sa Live Good eh. Medyo malaking project yung project ko. Ano kaya kumuha na lang muna ako ng mga unit apartment ninyo dyan? Diba? Kasi yun yung mabilis eh. Alam niyo yun, parang sabi kong ganun, saka na yung dream house. Kasi kung halimbawa, nagkaroon na ng kanya-kanyang unit kayo, pwede natin ipa-Airbnb yan eh. Pwedeng ipa-rentals yan eh. Alam mo yun, para at least maging income generating project siya. Kasi sa Live Good, kung gagawa ka din lang naman pangarap, mansyonin mo na. Kasi talagang si Live Good, alam mo, kung sa isang taon, hindi ka mapaniwala sa result. Ano sabi ko last December? I think I'm just overpaid. Bakit ko nasabi yun? Isipin mo, 3 linggo ako may sakit. Nagpasko, nag-New Year, hindi nga ako nakapagbalot ng kahit anong regalo eh. First time, alam niyo po, nung namulat po ako na lagi akong busy, October pa lang nagbabalot, pero talagang first time ito ngayon. But alam mo, ito lang masasabi ko, Live Good is already a gift, a big gift that God gave us. Kahit walang nakabalot yan. Sa lahat ng mga kakinig, kakilala mo kumang kayo o hindi, no? Live Good is hulog po ng langit. Kaya kami po na nandirito sa harapan po ninyo, sobra po kaming blessed. And we are so blessed and chosen na nandito po kami sa Live Good. At sana po, no, nakita nyo kung ano man po yung mga nakita namin. So meron po tayong mga pumasok dito, mga coaches, no? Thank you, Coach Chris, no? So we have here Tita Doliente, ang isang napakasipag po nating Skyrocket International. Tama ba ako? Isipin mo ha, sa tindi ng lagi na lang kong nababanggit yung shout out na yan. Pangalan pa lang ni Tita Doliente, kahit hindi ko po yan nakikita in person, naka-embark na yan sa akin. So Coach Tita Doliente, take it away. So ano yung take home mo nang mabilisan lang nung nakita mo nung January 18 and 19? Unmute niyo po. Nakamute. Paki-unmute niyo po. Unmute ka. Yan. Ayan. Okay. Hello, Live Good evening everyone, mga coaches, mga Yes. speakers, mga mababait na mga diamonds. Kaya kung gaano ang sigasig ko noong una na narinig ko si Live Good, lalong-lalo na po
nung after ng sizzling natin. Kaya pumasok ako dito kay Live Good na wala akong alam. Pero kasi ang sabi lang sa akin nung nag-demo sa akin, na-applyin ko, sabi niya, halika, magkape tayo sa McDo, sabi sa akin. Sige, ano ba yan? Sige, saka na lang pag-usapan. Pumunta po ako. Alam niyo po kung ano yung pinaliwanag niya sa akin? Mag-recruit lang daw ako. At kikita na ako. Magbe-birthday na ikaw. After nun, pinakita niya yung force matrix. Pag sabi niya sa akin, ito ang magiging pension mo pag retire mo after 2 years kung gawin mo ito. $2,000 unranked. Wow, sabi ko. Ganun? Totoo yun? Sabi ko. Kaya sabi ko, sige, gagawin ko yan. Sabi ko. Pero sa totoo lang, meron nang nag-invite sa akin ng May pa lang. Mga nakalipas na ng 5 buwan. Sabi sa akin kasi, kasamahan ko sa trabaho, engineer, sabi niya, Ma'am Tita, mayroon akong i-invite sa'yo na magandang negosyo, sabi niya sa akin. Sabi ko, ano yan? Ano yan, engineer? Sabi ko, eto, wala kang gagawin, sabi niya. Kikita ka ng 2,000, wala kang gagawin. Siguro nahihibang na yung employer mo, yung company mo. Sino bang si Raulo na magpapasweldo sa akin ng 2,000 wala akong gagawin? Ayaw ko nang wala akong gagawin. Gusto ko meron akong gagawin. Sabi ko. Kaya hindi ko tinanggap. Yung pangalawa, ganun din. Wala rin daw akong gagawin. Ayaw ko ngayon wala akong gagawin. Gusto ko meron akong gawin. Sabi ko. Kasi kung pagkakakitain yan, tatrabahuin ko. Pero kung wala akong gagawin, wag na lang. So itong pangatlo po, ito nga po ng paliwanag, na mag-recruit daw ako, mahilig naman ako makipag-usap ng tao. Kaya, pag uwi ko na-learn mo? Coach, anong na-learn mo doon sa event na yon, considering na na-empower ka na sa Live Good? Kung Ano gaano nag-strike sa'yo? sigasig ko, nung narinig ko lahat ng mga speakers, mga diamonds na mababait, nakita ko yung kabaitan ng lahat mula kay Coach Fernan, lahat po kayo na mga diamonds na na-meet ko, napapicturan ako, talagang hangang-hanga ako yung kabaitan niyo pong lahat. So, lalo akong na-inspire pag uwi namin dito sa Laguna. Hindi na ako nakatulog. Wala na akong ginawa kundi mag-post ng mga pictures po natin. Alam niyo po, napakaganda ang resulta. Hindi na ako makatulog dahil hanggang 1:00 na ako ng gabi may tumatawag na sa akin. Hindi ko na kailangan mag-recruit. Yung mga tao na ang lumalapit sa akin, sabi nila, Ma'am Tita, mag-present ka. Ma'am Tita, mag-present ka. Kaya araw-gabi, nagpe-present ako. Bukas po ng umaga, 7:00, pupunta ko ng Las Piñas. Meron akong personal demo presentation doon. Maghapon yon, 3 batch ang darating. Kaya ako. This week, meron akong Tagaytay, meron akong Marikina, meron akong sarili ko dito sa San Pedro. Naka-schedule na ako. Kasi next month, February, aakyat na po ako ng Nueva Vizcaya at saka Nueva Ecija at Isabela. Kaya hindi na ako yung, kumbaga yung babaeng walang pahinga. Hindi na naliligo. May kabats na ako, tulad nila Coach Vilma, na nakakalimutang kumain at maligo ng tamang oras. Kaya masayang masaya na po ako. Samahan ng mga hindi naliligo. Yes. So, Coach Tita, no? So, congratulations. Alam mo, nandiyan ka na sa attraction marketing. Alam mo yon na parang just your lifestyle, just the way they look at you in Facebook. Ako po ay, di ba, nag-grocery ako, no? Dahil napaano ako naubusan ako ng sabon, naglalabada po ako ng Smoky Mountain kong labahan. Alam mo ba na naka-recruit po ako doon? Kasi naiintriga lang sila sa akin. Alam mo yon, parang kilalang kilala po ako sa Masinag. Papasok pa lang ako, alam na. So, alams na, bakit? Okay? So, Yes. alam mo yung attraction marketing, nakikita nila sa Facebook, they are just watching at you. Kaya tayo dito, mag-attraction marketing po tayo. Huwag po tayo magto-throw away ng mga negative sa Facebook. Kasi, hindi man sila nagla-like, hindi man sila nagko-comment, but 100% they are watching on you. Kaya dito, sa mga nanonood po sa amin, sana makasama po namin
namin kayo. Hindi pa naman po huli ang lahat. So, ayan no. So, thank you, Coach Tita, and congratulations sa huge success na nag-aantay talaga sa'yo. And I know it's happening already with you. So, I'm happy for you. Keep Thank it you so much. Okay. So we have here Coach Dennis Abrera. Yung mukha pa lang niya, kilalang kilala ko na, pero hindi ko alam kung, alam ko ano to Ah, hindi ko na lang masyadong patatagalin. Coach Dennis, you are so familiar to me. Hindi ko alam kung nagkaka-chat tayo or what. So, take it away. Ano yung gusto mong i-share ngayong gabi na nag-strike sa'yo, no? Mabilisan na lang, Coach, no? Na magagamit mo sa pagda-diamond mo dito sa Live Good for the past 2 events. Coach, okay. Yes, hello po. Magandang gabi po, Coach Mentor Vilma, Coach Jericho, Coach Demi, Coach Dance, and Coach Ching. Magandang gabi po sa inyong lahat. And magandang gabi po, magandang umaga sa buong bansang Pilipinas at sa buong mundo. Okay. So, ako nga po pala si Coach Dennis Abrera, isa pong seaman. Nag-umpisa po ako, on board ako. So, na-invite po ng isang kapitbahay. Although alam na niya na meron na akong ginagawang networking, no? Sorry, Coach Jericho, nabanggit po ba kita? Sorry, Coach Jericho, thank you for the good opportunity to give to para po makapag-share dito ngayong gabi, no? Na-ambush ako ni Coach Jericho, hindi ko inaasahan po eh. So, ayun nga po. Ano. So, na-invite po ako ng isang kapitbahay namin. Dito pa ako nag-umpisa. Kwento ko lang po ng mabilisan. Ano po, alam ko po na konting oras na lang tayo meron, pero gusto ko lang pong ipalam sa inyong lahat kung saan po ako nag-umpisa, no? So yun nga po, nung na-invite ako ng isang kapitbahay namin na although alam niya nag-networking ako sa ibang company, so sa madaling kwento, nag-join pa ako kahit di ko pa alam kung ano to si Live Good. Kasi po unang-una, siyempre napakababa ng puhunan, no? Only $50 and on board ako that time. So what is $50? Pagka-on board ang isang seaman. So, ayun, inaral ng 1.5 buwan, umattend ng Zoom nung nag-uumpisang magkaroon ng Zoom meeting. Doon ko na kilala si Mentor Vilma, si Coach Fernan, si Mentor Fernan. Sila lagi ang nagpe-present doon, wala pang ibang speaker, no? So 1.5 months kong tinrabaho to, nag-training, nagpuyat, na walang naniwala kahit isa. Ang dami kong pinag-sharean ng about kay Live Good, pero kahit isa wala. So, dahil sa alam kong at may tiwala kay Live Good kung ano yung magiging future ko sa kanya, pinagpatuloy ko lang po. So, sa awa ng Diyos, nung mag-umpisa ko magkaroon ng 3 tao sa baba, agad kong pinag-screenshot yung income ko at binalikan ko lahat pinag-sharean ko lahat ng in-invite ko. And then, naniwala sa akin ng isang tao. At syempre, nagkaroon ako ng isang tao, naging 4 sila, pinag-share ko ulit yung income ko. So, madaling sabi, dumami sila hanggang sa nagkaroon po ako, rank up ako ng silver, ng gold rank on board. Can you imagine po on board? Hindi po ganito kadaling gawin to while on board. Kasi alam nyo naman po ang buhay seaman, no? So, sa dami ng trabaho, konting oras ng tulog, pero siningit ko po talaga si Live Good. Bago ako mag-umpisang magtrabaho, 1 hour before, nag-aalarm ako ng 1 oras before para gawin si Live Good. Kasi po, ibang-iba talaga yung oras natin doon tsaka dito. Anong na-learn mo? So, that's an amazing story, Coach Dennis, no? Kakaiba yan, inspiring. Pero yung sa event natin, ano yung lalong nag-ignite sa'yo, Coach? Ngayon po, nung umattend ako sa Marquez noong January 18, isa lang po yung talagang dalawa ang tumatak sa isipan ko, yung deepest why kung bakit ako nag-join sa Live Good at saka yung guest speaker natin na si Mentor Harold Pangan about the commitment. So deepest why, bakit ako pumasok kay Live Good, bakit ko to hinahataw, bakit ko ginagawa? Kasi po,
nakikita ko kung anong sitwasyon ko from the beginning na magbarko ako until now. So, meron naman pong nangyayari pero napakatagal bago umasenso tayo sa buhay. At saka, pagod na po talaga ako kasi sa pagbabarko, kaya hinahatak ko po si Live Good. Anyway, 23 years na po ako nagbabarko, pero hanggang ngayon, di pa rin ako makawala dahil di pa po talaga pwede. Kaya naghahanap ako ng ibang magandang opportunity upang makawala sa pagbabarko para makapiling ko na ng buo ang ating mga mahal sa buhay dito. So kaya po inahato ko to si Live Good na ako po talaga naniniwala 101% for the next 2 to 3 years. Wala na po ako sa barko dahil kay Live Good. Yes. Yun po. Ayan. So, Yun. Tapos congratulations. isa pa po yung commitment. Commitment po, kaya talagang kailangan po talaga natin magkaroon ng commitment sa ginagawa natin kung gusto natin mabago ang ating buhay, kung gusto nating matupad ang ating mga pangarap sa buhay. Yun po. And Correct. again po, maraming salamat po kay Coach Jericho. Marami pa po ako talagang gusto sabihin, kaya lang yung oras natin talaga is very limited lang. So, Coach Jericho, thank you very much sa nag-guide po talaga sa akin while on board. Sa ginawa Yes. ko pong team, sa ginawa kong GC, si Coach Jericho and Coach Vicenta po ang nagkikip ng aking GC. Hanggang ngayon po sila po talaga ang tumutulong sa akin kasi sila po talaga hiningan ko ng tulong para magawa ko po si Live Good while on board kasi talagang wala po akong oras para sa mga ini-invite ko kasi magkaibang oras natin dito sa Pinas at sa barko. So, yun lang po, Mentor P, and thank you very much. Maraming po salamat sa inyong lahat. Wow. Mabuhay po ang Live Good. Yeah, ayan. So Coach Dennis Abrera, na-recall ko na, no? So palakpakan po natin, ano? So yung i-share sa atin ni Coach Dennis, very inspiring po yun kasi yung iba nating mga kasamahan dito na 1 buwan, 2 buwan, hindi pa nakakapag-enroll ng kahit isang tao man lang, nag-give up na. Pero ano yung lesson learned from that? If your why is very, very clear, uulitin ko ulit, no? Your how-to is very, very easy. At kailangan maging committed tayo sa pangarap talaga natin. Hindi lang sa kung kanino man, pero ikaw committed ka sa pangarap mo na hindi ka titigil hanggat hindi mo maaabot yung pangarap mo. So, thank you so much, no? Ang dami-dami. Add ko lang po, Mentor B, add ko lang po, so far po, meron na rin pa akong international member from Serbia, Romania, Indonesia, and sa pagbabalik ko po sa barko, sigurado ko po madadagdagan pa to. Yes. So grabe, no? So congratulations to you, Coach Dennis. Kaya sa lahat ng mga nakikinig po sa atin dito, huwag po kayo basta-basta bibitaw. Huwag po kayo madaling matangay ng discouragement. Medyo laliman po natin yung pagtingin sa pangarap natin kasi that's really the bottom line. That is the very starting point. Bakit mo gagawin yon? Kasi sa mga nakikinig, kung stable naman na po yung buhay mo at komportable ka na sa kung kinaroroonan mo ngayon, then this opportunity might not be for you. Pero kung halimbawa meron pa tayong mga natitirang pangarap na gusto natin talagang mapagtagumpayanan, alam mo, ito si Live Good ay siyang vehicle na magtatawid po sa atin. So, it's already 10 o'clock, no? So, alam ko po yung oras na bitin dahil last time, no, nung ako po ay binigyan ng task, talagang I was very enthused doon sa prepare ko pong topic, the loss of success. Pero I have to give it to you. Maybe, kayanin ko po. Kasi nasa Nueva Ecija ako nung time na yon. I don't know kung meron po akong signal sa hotel. Maybe I could have a presentation, but if not, no, pwede po tayong parang ano na lang, parang free-flowing na lang na kwentuhan uli. We can have a part 2 maybe of this, no, na para wala mo ng slides, para tuloy-tuloy pa rin po tayo. Kasi sa totoo lang, ang dami pong take home para doon sa power sizzle na yon na hindi pa po namin nababanggit sa lahat-lahat. So, I think on Saturday, better we have part 2 na lang. So, thank you, God, Lord, for guiding us. So, sa lahat ng mga guest, no, na natin from Coach Dens Cordero, Coach Jericho Erinco, Coach Ching Norada, Coach Demi Sibuan, Coach Tita Doliente, Coach Dennis Abrera, kakaiba po yung kwento mo na isang
buwan at kalahati na walang naniwala. Share ng share, walang naniniwala. Pero buhay ang pangarap. So, makatotohanan, real story, real talk. Kaya totoo po yung sinasabi, no? Na mag-gather ka talaga ng skills mo. Build that particular skills kasi pag na-build yung skills na yon, yung confidence mo ma-establish mo, and once you have that with you, nobody can take it away, then nagkakaroon tayo ng result. Hanggang pag nagkaroon ka ng result, another skills will be produced and another confidence will be built up hanggang you become better and better as you continue. So with Coach Chris Castillo, we have a very empowering night for tonight. So at maraming salamat sa mga nag-guest, no? So last parting words na lang sa aking mga co-host. Tawagin ko po kayo Coach Dance, Coach Jericho, Coach Demi, Coach Ching Norada. Please give your last parting words sa ating pong mga listeners, sa ating pong audience. Ano po yung pwede nyo pong sabihin? Coach Dance? Yan. Again, sa mga nandito, we have 116 pa sa mga natira. Guys, sana na internalize niyo yung lahat ng sinishare namin dito, no? Para ito sa atin, hindi lang ito para sa amin. Sana hindi kayo talaga magsawa na mag-GPS kasi ito lang talaga yung pinakasekreto kasi minsan pag may nakakausap tayo, especially the event, wow, Coach Dance, how to be you po. Actually, walang sikreto. Okay? Ang ginawa lang talaga natin is inaral natin, isinapuso natin with burning desire at saka nakatingin tayo dun sa why natin and yung commitment natin. Lahat ng yun na factor na yun ang ginamit lang namin. Walang sikreto whatsoever. Pare-pareho lang tayo. Equal opportunity ay binibigay na Live Good. Kaya wag niyong isipin na wala na kayong chance na maabot kung ano yung naabot namin. Okay, lahat tayo may malaking pagkakataon para abutin kung ano man yung pangarap natin sa Live Good. Huwag niyong isipin na hindi niyo kaya. Kasi it's a self-limiting beliefs na magpapabagal sa atin. Panghawakan natin yung mga pangarap natin. Laging sinasabi ni Coach B, di ba? Kung alam mo kung ano yung why mo, yung kung paanong gawin, madali lang ito. Okay? Simple lang. Huwag natin gawing complicated yung pag-live good natin. Ang simple lang. Invite to and help you to get to. Doon sa training natin, yung ibinagsak ni Coach Per na napaka-powerful nun, di ba? Yung get your first 5, di ba? And then tulungan natin yung 5 na yun na magkaroon din 5 and so on and so forth para maging diamonds tayo in 6 months. So, walang imposible kung gagawin natin. Isa puso lang natin kung ano yung ginagawa natin. At please, gawin natin ito na may sinseridad, no? Yung talagang gusto natin tumulong. Huwag niyong isipin na yung napapapasok natin is $25. Isipin natin na yung bawat tao na napapapasok natin ay natatouch natin yung buhay nila para tayo naman ay makatulong and we can pay it forward natin na maibalik natin kung ano yung nagawa sa atin ng Live Good. So yun lang. Dire-diretso lang tayo, no? Whatever it takes, panghawakan natin. Okay? Sabi nga ni Coach Chris, tsaka ni Coach Jericho, di ba? Yung maging visionary talaga tayo. Ano yung gusto mong marating dito sa Live Good? Okay, so yun lang. Hawakin natin yung why natin kasi yun talaga yung magiging foundation natin. Yun yung magiging panghahawakan natin. This is our vehicle, di ba? The fastest kind of vehicles na hindi matatalo kasi nandito tayo ngayon sa pinaka-hottest viral and sabihin na lang natin talaga na lahat nakatingin sa atin kung ano yung nangyayari sa atin sa lingkod. So wag niyong hayaan, no, na madala kayo ng mga negativity sa paligid ninyo. So yun lang po. Thank you and good evening. Thank you for a very heartfelt na message coming from our coach Dance Cordero. Alam niyo po, napaka-importante po ng pag-GPS, no? Isipin mo, Coach Dance, na isa ka sa magaling mag-invite, mag-promote ng events, and I want to congratulate you, kayo ni Coach Jericho, for bringing the most leaders in the event, together also with Coach Ching. Ayan, kayo yung mga top 3 na nakita ko po talaga. So, isipin mo, anong sikreto ni Coach Dance? Naka-plug in lang talaga siya lagi sa system. Ngayon, kung ilan ang sasama sa'yo, ganon ang putok ng organization mo. Kaya ganon katibay ang organization mo. Pag ang organization mo, i-GPS mo, nadadala mo sa events, I guarantee you,
that your success will be a matter of time. Okay po, so thank you, Coach Den. So last parting words, Coach Jericho Irinco. Coach, wala kang sounds. Wala kang sounds, unmute niyo po. Yes, sorry, ako pala. Sorry. Thank you. Ayan. So, again, guys, tama yung sinabi ng lahat ng mga speakers. Ang daming mga nuggets ngayong gabi. Alam mo yun, alam mo dito kahit kami mga platinum na, ang dami pa rin na yung mga informations na nakukuha sa bawat isa. And for me, totoo po yun. Doon po tayo mag-focus sa totoong rason bakit natin ginagawa sa LiveGood. No? Kasi lahat ng learnings binuhos na po sa atin. The get in, the plug in, the stay in, yung pinakasusi po natin yun. Yun yung pundasyon natin pala. Yun yung pinakapundasyon po natin para tumatag tayo dito kay LiveGood. Kasi hindi ka matitibag kapag yung kaalaman mo, yung belief system mo, yung commitment mo, kung naka-GPS ka talaga kay LiveGood, is buong-buo po. No? Then, again and again, ito po yung masasabi ko sa inyo, bakit kailangan trabahuhin ng mabilisan si LiveGood. Bakit? Because we are part, aside from we are part of pillars, ito yung napakasarap na mission na totoo yung sinabi ni Coach Dens na sa pagdami ng natutulungan mo dito, sa pagdami ng mga nababago mo ang buhay dito, bonus po, walang ibang ano po yan, bubultahan is ikaw. Kung marami kang napayaman sa ilalim ng organization mo, sobrang yaman mo. Then the only thing na para lalo ka talagang mag-ignite to do it seriously, again and again, tingnan niyo po yung kalagayan ng family niyo. If you are not comfortable with the situations of your family, si LiveGood lang po ang nakikita ko na pag sineryoso mo in 6 to 1 year, kayang magbigay ng totoong resulta sa effort na in-exert mo, sa oras na binigay mo po kay LiveGood. So, again, dun sa 59 na mga leaders na nag-attend under Eagles and Lions Worldwide, nakikita ko po at nararamdaman ko po na mamamayagpag po kayo mula ngayong 2024 with the 111 people inside the Zoom. Imagine nyo ha, umabot tayo kanina ng mataas yung numbers natin kanina. So talagang pag hindi pa talaga para sa atin, hindi pa para sa atin. All of this 111 na nag-stay, all the learnings, all the sharings, all the nuggets that you will get, ito po yung mabibit-bit nyo para lalo yung patatagin ang negosyo nyo ngayong 2024. In itong 111 na to, sigurado po itong lahat magra-rank up for the year 2024 at magtutuloy-tuloy po yan. So again and again, kung gusto niyo po talagang hindi ma-miss out, no? Because of our busy time, laging sinasabi ni Mentor V, do not sabotage yourself. Kasi ito na yung nakikita ko talaga na magbibigay sa atin ng pagbabago sa buhay natin. Kung hindi tayo nakakasabay, ang daming mga recorded videos, again and again, itong 112 po ba na nandito, lahat po ba kayo ay naka-plug in? Lahat po ba kayo ay naka-add sa Soaring Eagles International Academy? Because if not, 50% ng dapat na nakukuha nating information to build our organization, or 99% of the information that we need to build our organization is namimiss po natin. So again, all the leaders, please monitor your people down your organization. Kung hindi pa po nakakapasok sa Soaring Eagles International, i-plug in po natin. And kung may kailangan pa po kayong mga other videos that you need to watch for you to learn, pwede po kayong mag-visit sa Si Daddy Jake TV. Pwede po kayong mag-visit kay Coach Debbie. Pwede kayong pumasok, i-type nyo lang po ang Vilma Sabulaw sa YouTube. Lalabas po ang channel. Marami po doon mga recorded videos na kayo na po ang mananawa. Palitan nyo na po yung mga music na paulit-ulit natin pinapakinggan. Palitan nyo na po yung mga pinapanood nyo po ng mga drama sa buhay na ang dami na nating oras dyan na pinatay. Wala naman nangyayari. Yes. Itutok nyo lang po muna. Ibigay nyo po ang 2024 nyo kay LiveGood para lang po sa simula ng pagbabago sa buhay natin. Salamat and God bless. Ayun, nag-115 tayo. Salamat, God bless everyone, and see you all at the top. Thank you po. Grabe, Coach Jericho, no? Alam nyo, ang gagaling ng mga coaches lang talaga natin. So, nagpapasalamat talaga ako that I am surrounded with great people in our organization. Sa estado, no? Parang isipin ko kahit hindi na ako magtrabaho. Pero kung sa isang taon, blessed tayo ng ganitong organization, wala pa ngang isang taon, ano kaya yung 3 to 5 years na nag-aantay? So, galingan lang po talaga natin. Uulitin ko po, no, kung meron man kayong isang salita na
gusto nyo pong i-enlarge, okay po, na mag-magnify at mag-instill sa minds po ng bawat isa, sa lahat ng 114 in the Zoom, at saka sa mga nakikinig sa atin sa Facebook, sa lahat ng mga Live Good family, you want really to become successful, huwag niyo pong maliitin yung GPS. Because plugging into the system is very crucial. Okay? It plays a very vital role in your success in building your business. At wag lang ikaw, wag lang dapat ikaw. Dapat po lahat ng leaders mo ipa-plug in mo sa system. Wag mong gawing excuse na alam mo na yun. Kasi ang totoo, hindi mo pa alam. Kasi kung alam mo, hindi mo talaga imimiss yan. Lalong-lalo na ang trainings. Ang trainings natin ay parang battery yan, na nalolobat ka na kailangan mo talagang mag-plug in para meron kang ipi-play. Isi mo plug and play po tayo. Anong ipi-play mo kung hindi ka nag-plug in? Are you with me? Uulitin ko po, kahit anong gara ng cellphone mo, kung lobat yan, ni isang message, hindi yan makakapag-send out. Same thing also dito sa Live Good. Kahit matibay, matagal ka ng network marketer, kung ikaw naman ay lulubog lilitaw, I'm so sorry to tell you this, because this is not all about making money. This is all about leadership. And leadership commands consistency. Leadership commands commitment. Leadership commands dedication. And it is our responsibility to focus on those. Kasi monkey see, monkey do. Kung ano po ang nakikita po sa atin ng team natin, yun din po ang gagawin ng ating organization. You want to attain success? Is a word success very important? Is it something very important? Then, seryosohin po natin ang ginagawa natin dito sa Live Good. So, ayan po, no? So, last parting words kay Coach Demi Cebuan, our Millennial Platinum. Coach Demi, come in. Thank you po, grabe no. Alam mo yung sobrang i-take advantage nyo na nasa Live Good kayo. Alam mo sa totoo lang, ay na kumakain ako habang nakikinig. Ganun po ka-convenient yung negosyo natin. Kasi bakit? Pwede mo siyang gawin kahit saan eh. At walang magsasaway sa'yo. Hindi ka gumastos ng pamasahe para mapumunta doon sa presentation. Hindi mo kaya man, hindi mo kailangan man libre ng mga invites mo at gagastos ka. Alam mo yun, sobrang laki po ng pakinabang na nasa online business tayo. Bakit? I-maximize po natin. Ito na po yung panahon natin. Hindi lang po ito panahon ng mga millennials. Hindi lang po ito panahon ng mga Gen Z. Panahon nating lahat to. Kung nandito ko ngayon, humihinga ka, the reason why nandito ko ngayon sa online, umaattend ka ng Zoom, kasi marunong ka. Kaya ang gawin ho natin, i-maximize natin yung power ng social media, ng technology. Grabe. Kasi bakit? Ito po kasi yung ito po kasi yung magandang solusyon ngayon. Kumbaga trending na trending to. Siyempre, hindi naman tayo kung yung lumang strategy natin, oo, yung iba, ano pa rin yun, gumagana pa rin yun. Pero habang ginagawa natin yung nakasanayan natin, dapat, sabi nga ni Coach B, GPS, alamin din natin at aralin din natin kung ano yung mga trending para hindi dumating yung panahon na magigising ka na lang sa katotohanan na hindi ka nakasunod, na naiwan ka, na marami kang tanong sa upline mo, paano mag-download ng video, paano mag-post, paano mag-plug in sa Zoom, paano mag-share. So dapat lagi ho natin yung inaalam. Tatandaan nyo po, learning is a must. Yes. Sa negosyo natin na kahit saan, kung wala ka hong alam, kulang ang galaw mo. Pero kung marami kang alam, 100% yung belief mo at yung commitment mo, malupit yung galaw mo. Pero Yes. kung nagdadalawang isip ka, kasi nga kulang kulang. Anong sasabihin ko? Anong ipopost ko? Kasi kulang. So focus po tayo sa learning. Tandaan nyo po, learning is also a commitment. Yes. I-commit nyo yung sarili nyo na mag-learn po. Na mag-learn. Kasi yun talaga yung bala natin sa gera na haharapin natin, di ba? Yun po yung magiging bala natin. Guys, to be honest ako po as a platinum, nag-ano po ako, tawag nito, na bumaba po ako ng rank. Okay? So ngayon ko lang to sasabihin, bumaba po ako ng rank, naging gold po ako. Bakit? Yung numbers ng 500,
bumaba. Hindi ko alam, after ko po kasi magkasakit ng halos 2 weeks, no? So, yung yung sistema na lagi ako nagpa-follow up, lagi ako nagagano ng mga subscription and everything. 2 weeks po akong parang tulog kasi hindi ko kayang maghawak ng phone. Kasi pag humawak po ako ng phone, kasi nagpa-check up po kasi ako, low blood. Nahihilo po ako. Kaya yung 2 weeks na yan, ang dami nagme-message sa akin, pasensya na po, hindi ko kayong ma-assist kasi talagang hilong-hilo ako, ganun po nangyari. So, ang kagandahan po kasi niyan, kung ikaw ay na-demote or bumaba yung rank mo, pag bumaba yung rank mo, it's okay. Bakit? May alam na ako eh. Pag umandar ulit yung alam ko, dahil sa natutunan ko, babalik at babalik yun. Kaya kung ikaw, bumaba ang rank mo, huwag kang panghinaan ng loob. Kasi lagi yung tatandaan ang sabi ng upline nyo at ng mga trainer natin, no? Wala kang choice, kundi ang umakyat. Parang buhay lang po yan, may ups and down. Hindi laging masaya. Hindi laging nasa taas. Pero ang importante, ini-enjoy mo yung journey mo. Alam ko po na lahat tayo, may iba't iba po tayong hinaharap sa buhay, iba-ibang problema. All we have to do po is, pag nasa business tayo sa live good lang. Kung ano man yung mga issue natin sa buhay, o dyan lang muna. Babalikan kita mamaya. Pero pag live good, focus tayo kay live good. Ayun, alam nyo ba guys, ito konting sharing lang, no? Bilisan ko na lang ng konti. Alam nyo ba nung nag-training tayo, January 18 sa Marquis, alam nyo po ba napaka-blessed, feeling blessed talaga ako. Bakit? That day mismo may nag-message sa akin, tandang-tanda ko yung oras. Mga 2 p.m. ng hapon nag-message sa akin, sabi niya, Coach Demi, gusto kong sumali sa grupo mo yun, so whatever, ganyan. Tapos, nagulat ako, okay coach, masasali ako. Akala ko, usually kasi may scam yung mga ganyan pag mabilis o ano pasend po ako ng GCash mo coach, ganyan, nag-send na po ako, magkano po, 2,950. Sobrang bilis ng conversation, like nag-send ako ng GCash ko, nag-send agad siya ng 2,950, chinek ko sa GCash ko, sabihin ko baka scam to, ganyan. Pero pumasok po yung 2,950, nag-send siya ng details, then mga bandang 6 p.m., 6 p.m., lock in na siya. So ganun po kabilis yung business natin. As long as nag-a-attract ka ng mga taong positibo, as long as everyday mong pinopromote si Live Good through reels, video, social media and everything, hindi mo na kailangan pong ang tawag dito, yung parang yung ikaw mismo yung mag-approach sa tao, hindi mo na kailangan ng ganun kasi darating ang time, yung tao mismo yung maghahanap sa iyo, yung tao mismo yung mag-a-approach sa iyo. Kaya be active sa social media, lahat ng mga gusto mong isipin, i-post mo na, lahat ng mga gusto mong gawin, gawin mo na. Kasi pag yan hindi mo ginawa agad, makakalimutan mo yan. At pag yan nakalimutan mo, bababa yung excitement level mo, hindi mo na yan gagawin, mahihiya ka na. So, yung excitement level natin, lagi nating pataasin, huwag nating pababain. Okay? Minsan, pag napagod tayo, pahinga lang tayo, din balik tayo ulit. Ganun lang po. Gawin ho natin yung negosyo natin, hindi lang tayo ang gagawa nito. Kasi may Soaring Eagles International, guys, lagi ko itong sinasabi, napaka-bless natin kasi ang dami nating mga leaders dito magagaling. Ang dami nating mga leaders dito na grabe kung magsalita, ramdam na ramdam mo yung wisdom. Grabe, napaka-bless po lahat ng mga tao nandito ngayon kasi napuno po tayo lahat ng learnings. Yun lang po, Coach B. Maraming salamat po. Wow! Palakpakan naman natin si Coach Demi Sibuan. Alam mo, yung mensahe na binigay sa atin ni Coach Demi, you cannot give what you do not have. So take time to learn. Okay po? At ano pa, yung nag-a-attraction marketing na po tayo. Focus on working the best that you could be and you will attract of who you become. Totoo po yun. Because you cannot give what you do not have. Gawin mo yung sarili mo na best version mo. At yun ay mangyayari through GPS. Kung hindi ka naka-GPS, anong ituturo mo? Alam mo yung Saturday training natin, ito, kasi yung presentation, paulit-ulit na yan. Pero kagaya ng napag-usapan namin mga coaches, we are trying to revise the PowerPoint. Nagagawin natin yung brief and concise na maikse to make our presentation maximum of 1 hour. At least 30 minutes to 45 minutes presentation, meron pa tayong window na 15 minutes for Q&A. So, doon po, pag tayo ay nag-ready, get, set, go ng presentation, mas marami po tayong mali-reach out. So, galingan po natin. Wala po tayong dapat gawin ngayon, kundi galingan na lang po talaga natin. So, sa lahat ng mga hindi pa po, mga nakaka-enroll, nakakapag-share, walang naniniwala, okay, uulitin ko. Hiramin nyo ang kwento ni Coach Dennis Abrera.
I-review nyo itong Zoom presentation na to. Naka-live po ito sa aking timeline. Okay, i-record nyo, screen recording nyo. Yung seaman na nga, kumikita ng okay na income, pero bad trip na siya kasi gusto niya makapiling na yung kanyang pamilya. So, if you are not in the zone, hindi ka nagpa-plug in sa system, how would you know that this event is so powerful? How would you get the power, no, the fire na lahat ng mga sinabi ng mga coaches? Kaya I hope na mas lalo nating naiintindihan the value of GPS. In the next 5 to 10 years, no, na ginagawa natin si Live Good, gas-gas po talaga ang GPS. Kaya para tayo ay magtuloy-tuloy, mag-diamond, mag-crown diamond, wala po tayong ibang word na ima-magnify, kundi ang mag-get in, mag-plug in, at mag-stay in. You cannot give what you do not have, kaya mag-aaral po tayo. Okay po? So last but not the least, no? Coach Ching Norada, our upcoming diamond. Coach, take it away. Your last message. So, grabe naman yun, ano? Parang may na-strikes ako doon sa inano ni Coach Davey, no? Sinabi niya, malaglag ka man, basta alam mo kung paano ka babalik. Parang ganito lang yun eh, maligaw ka man, basta alam mo kung saan ka pupunta, alam mo kung paano ka babalik sa pupuntahan. So, knowledge is power, mga partner, mga Live family. Knowledge is power. So, napaka-importante po yung GPS talaga. Kailangan talaga ng more learning sa ating negosyo para, alam niyo po, magiging tuloy-tuloy po talaga ang ating pagtatagumpay. So, ito lang po siguro yung gusto kong i-share sa lahat. Na alam niyo po ba, ako personally, gusto ko sabihin sa lahat na nandito ngayon, na kung pwede ko pa lang, kung pwede ko lang ipahiram sa inyo. Ito kayo. Na dati, hindi ko inaasahan na, alam niyo po, sasakay na ako sa sarili kong sasakyan na katulad dito, na nakakapag-zoom na ako sa loob ng sasakyan na binigay ni Lord na through Live Good. Alam niyo po, na dating alam niyo naman ang story ni Coach Ching, di ba? Trending na po yung ligo kung sa Pinas. So, yung vision, yung nakita naming future dito kay Live Good, na alam niyo po, basis sa estimation ng mga batikan na po, ng mga networker, tulad po nila, ng mga nag-share sa atin, ng mga coaches noong event, 5 to 10 years from now, ito yung kanilang napo-project, na-vision out na po nila, na 5 to 10 years from now, sabihin na natin 10 years from now, ang pinaka-minimum na kikikitain ng ordinaryong member ni Live Good ay nag-a-average. Ordinaryong member lang po yun ha, ibig sabihin unrank. Ang minimum na kikitain niya ay mag-a-average ng 500,000 to 1 million a month. Yun po yung napo-project nila o na-vision out nila dito kay Live Good. Sabi ko nga, kahit pa 20 years yan, hihintayin ko yan kung na-project na 5 to 10 years. Yan ang potential na maaaring kitain ng mga ordinary member. So nakita niyo po yun. Grabe. Kung po ako hindi makatulog, ordinaryong member, i-claim niyo po yan 5 to 1 million monthly ang kikitain po natin. Buwan na po yan. Month after month after month. Ngayon, kung ganun po ang naghihintay sa inyo kay Live Good, hindi ka ba magiging committed? Kung ganyan na naghihintay sa iyo kay Live Good, hindi ka ba magiging seryoso? Diba? Kung gaano nga tayo nagiging seryoso sa mga trabaho natin bilang isang empleyado, nagbibilad sa gitna ng araw ng kalsada para magtitip lang ng kalsada. Sa init, pagod, hirap na trabaho, pero pumitin sila dahil ang lalim dahilan nila kailangan nilang buhayin ang kanilang pamilya. So ngayon kay Live Good, na naghihintay sa'yo, kalahating milyon hanggang sa 1 milyon buwan-buwan, hindi po ba ito siseryosohin? Yes. Alam niyo po, sa lahat na nandito ngayon, kung siseryosohin lang po natin si Live Good, seryoso din po ang buhay, pagbabago ng buhay na ibigay sa atin. I-flex ko lang, ito po yung aking bunso. Ayan, siya na po yung nagda-drive. Kasama ko po ang aking buong pamilya. Kasama ko po kami kahit saan kayo pupunta kasi mayroon na pong vehicle. Di po ba?
At ito po hindi dahil kay Livcon, wala po kami, kung hindi po dahil sa Lord na ginamit si Livcon, wala po kami ganitong kasarap na maging seryoso po tayo, mag-GPS po tayo, kasi para sabihin ko po sa inyo, Naglalag. sabi nga doon, Naglalag na si Coach Ching, no? Oo. Okay. Gumagalaw kasi. Hindi tayo pwedeng maging interested lang, committed ka, di ba? At ito lang po, pag tayo po naging committed dito kay Livcon, sasabihin ko po sa inyo, grabe po. Kung ano po yung buhay na pinapangarap natin, makakamit po natin yun. Okay po, so gawin lang po natin yung ating bahagi because nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So yun lamang po ang aking ma-share sa inyo ngayon. Seryosuhin po natin si Livcon, maging committed po tayo kay Livcon para po talagang mabilis natin maabot yung mga pangarap na mayroon po tayo. Grabe! GPS lang ang secret. Yan lang. Okay, so mga coaches, grabe palakpakan naman natin yung ating mga speakers, mga sharer for tonight na para na po tayong nag-attend nito ng Power Cecil na nakapag-attend na tayo ng January 18 events. Grabe, ang dami pong mga learning. So, palakpakan natin yung ating mga napakagagaling po na mga speakers. Okay, so mga coaches, last parting words from me. Okay po, magkakaroon po tayo ng part 2 on Saturday kasi nasa Nueva Ecija po ako noon. Gustuhin ko man pong itackle yung topic ko na nabitin. Pero gusto ko pong iwanan ito sa inyo. Para po doon sa mga nakikinig na hindi po naka-attend. The topic that I have to share sana is about law of success. Bakit po law of success? Kasi listen guys, ang Diyos ay may batas. Nabubuhay tayo sa mundo na may batas. Para magbigay sa atin, mag-guide ng behavior natin. Dahil pag hindi tayo nag-trust and obey sa Panginoon, punta tayo sa impyerno. Wala tayo sa eternal life. So ibig sabihin, ang Diyos ay may batas. Ang gobyerno natin ay meron ding batas para ma-set yung ating mga behavior. Kasi kung hindi, wala lang yan. Anong kakagulo ang lipunan. So, inilahad yung batas para tayo ay mag-behave correspondingly. At pag hindi tayo sumunod sa batas, saan tayo mapupunta? Sa kulungan. Sa usaping success, meron din pong batas. At yan po ay talagang kailangan po natin yan titingnan ng mahusay kung talagang ang success ay yun ang pupuntahan natin. Kaya sa mga susunod po nating trainings, no, bantayan po natin to kasi napakaganda nitong topic na gusto ko pong pasadahan po sa inyo. Yung law of vision, yung law of the mind, the law of value, the law of reaping and sowing, the law of desire. Alam niyo yun? Alam niyo yung mga words na yan, nakakasalimuha mo yan, nakakasalubong niyo po yan. At kahit dyan lang po, no, i-search nyo na, aralin nyo na yan. Kailangan ko pala ng pagnanasa. The law of teachability, the law of forgiveness. Kung meron kang kagalit, meron kang hindi kaayos sa organization, malaki din po yan. The law of promotion, matagal ka ng bronze, matagal ka ng unrank, mag-rank up ka na. The law of focus, the law of honor, the law of decision, and the law of action. So ngayon po, lahat ng mga napakinggan natin ngayong gabi, kung hindi po tayo magte-take action, okay po? Yung mga na-learn natin sa lahat ng ating pong mga coaches, it will nothing be but magiging useless. So with that, maraming salamat po sa inyo pong lahat at sana po na blessed kayo sa ating pong podcast for tonight, The Power Cecil Review. So mga coaches, on nyo na ang camera and let's time to say goodbye and good night sa ating pong mga leaders na naiwan po dito po sa ating pong Zoom. God bless everyone and see you next time around. God bless. Bye-bye. Thank you, Coach Jerry. Night, everyone. Thank you. Coach Demi. Mentor V, salamat. Okay. Coach God bless po Cheng, everyone. salamat. Coach Tita Doliente, Dennis Abrera, Coach Chris Castillo. Salamat po sa Thank inyo you, lahat. Mr. B.